kasi mas mainit pa sa hell. Hinubog din na lisay sa kakaibang level. Magtanim, hindi biro, kaya ka dapat magpasalamat sa hari na siyang punot dulo. Naku po, Diyos nigga po, saksi ako, saksi kami mga basbaslow. At naniniwala kaming lahat, hot, hot, hot. Rap sa Pilipinas nung galo lang, So ang daming napapangawi, minsan napapatek. Wait a minute, sandali, kasi may disang ayon. Di mo tanggap hanggang ngayon kami nagpatayon. Haters gonna hate, and we don't give a fuck. Dunggalo pa rin, di mo yan maikakaila. Bata, ilang taon ka na? Ilang taon na ba? Inong sumususuka, may dunggalo rap na wag kang panggap. Di ka tanggap, may kailangan lang natuto mag-rap. Kaya ginamitan ko ng lumang flow para magets mo na ang rap sa Pilipinas ang tawag ay dunggalo. Lisensyado, ganito ang sequence at ito ay planado. At merong mga gago na di nila matanggap, mga amoy bulok na MC aking nalalanghap. Kulturang ipinaglalaban, Tagalog rap pinapakinggan. Bakbakan kahit saan, fully loaded aking machine gun. Dekada na ang lumipas sa Dunggalo Rec, ako'y may basbas. Riding hell full tank sa gas, sige takbo na paspas. Nandito ka sa Pinas, Dunggalo Rec hindi mabigkas. Buhok na naglalagas, tinalakay ni gas na belgas. I got my words and burning lines, tumatagos, hindi laos. Destroying you with the planted minds, mga tugma lahat ubos. Marami na pinagdaanan, maraming gustong lumaban. Sumatotal sang kalibutan, shame on you sa nabagan. Kamay ko na pasmado, nakadunggalo sign na logo. Halika't lumuhod ka at kay Puji kay Magban. Hindi kayo rapper, kayo ay papampam. At ang Dunggalo ay hindi nyo alam yan. Malabo yan kasi kami ay may basbas. Hindi na kailangan pa ng patalastas. Pag rapper ka at ikaw ay Pilipino, alam kagad nila na ikaw ay Dunggalo. Ito'y talento na malupit, kahit patikman nyo hindi hinog sa pilit. Ang masakit yung hindi katanggap, hindi legit na rapper pero rapan ng rap mapagpanggap. Para lang mapansin, iselebetog lang ko akong tatanungin. History tol, di nyo kami mauulol. Lahi namin dumadaloy sa inyong ugat. Tagalog rap men, ayaw tanggapin noon, pero binaon ang mga galit at binaon ang kultura. Hanggang ngayon nakabangon, mga poste nakabaon. Subok na ng panahon kahit iyong tugmo o lumodon. Galo, nagregalo sa ating lahat, kaya natural ng irespeto ng tapat, diba? Bumibitaw ng ordinary, simple vocabulary. Di ko na kailangan magaling para sabihin sa'yo na isiparating. Bigyan kita ng leksyon, 10 ng iyong batalyon. Dahil sa Here We Go Rap Olympics, kada inuman may freestyle session. Kaya ipasang curves here,